Hi! Magandang gabi sa inyong lahat. So mag-unbox tayo ngayon ng bagong phone galing sa Lazada. From Lazada Mall. And nabili ko to noong December 12. So 4 days lang. 12, 13, 14, 15, 16. 4 days lang nakarating na kaagad. So nagulat nga din ako kasi ang bilis. So I bought this sale nung December 12 ng nagkakahalaga siya ng 6,990 and nakakuha ko ng mga voucher. So inabot din siya ng 6,840 nung sale. So let's go! Unbox na natin. This is actually the unboxing ceremony. The unboxing ceremony? Natuwa, no? So, very nice naman yung kanyang packaging. Kasi binili ko to ng tuwa ako, wow! Naka bubble wrap. So actually, this is Xiaomi's Poco M3. So, yun. So, this is so satisfying. Look at that. So, tingnan natin So, by the way guys, naging hesitant ako nung November 27 nung nagkaroon ng sale na una para sa phone na to. Nung una meron tong free na in-ear na ang tawag dun, yung ganun, headset, in-ear headset, but then naging hesitant nga ako kasi nga wala lang. So anyways, buksan na natin siya. Poco M3. So guys, this is the Poco M3 from Xiaomi. So, makikita natin sa harapan ang kanyang 6,000 mAh battery. And sa gilid, makikita natin yung Poco M3 at may nakalagay na with easy access to the Google apps you want most. Okay? And makikita natin dito yung variant niya. So, makikita natin dyan yung Poco M3 Cool Blue color with 4GB of RAM and 128GB of ROM or storage. Okay, so actually ang price nito, nabili ko to sa Lazada at ang price ito is 7,990 at nung sale nung 12/12 ay naging 6,990 plus yung mga vouchers na nakuha ko kung saan-saan. So inabot na lamang siya ng 6,840. Wala na nga lang siyang free na headset. Nung November 27, I think, if I am not mistaken, meron siyang free na headset. Okay? So, let's go! So, actually nga pala guys, this is my very first time to use a Xiaomi phone. Okay? So, this is, kaya ko binili to. This is for, as a secondary phone. Binili ko to as a secondary phone. Okay? Para may magamit ako as, kung ano man. Okay? So, let's unbox this. This is the unboxing ceremony. Okay. Wow. So satisfying. Tapos natin yan. And buksan na natin siya. Wow! Bubungad sa atin ang documentary sleeve or yung box na tinatawag. At makikita natin dito sa loob nito ang mga sumusunod. So, very bright yellow. Ang ganda na pagka-yellow niya, no? Xiaomi na Xiaomi talaga. Okay? So, tingnan natin kung ano nasa loob nito. Whoops! Una makikita yung kanyang SIM ejector pin.
tool. And we have here some user guide and the warranty card. Okay? So, sino sa inyo ang nagbabasa pa ng mga ganito sa panahon ngayon? So, and also, we have here, wow, a free jelly case. So, maganda siyang quality. So, okay. So, meron siyang pang-protect doon sa ating, I guess, USB Type-C port. Okay. So, let's set this aside for a while. And, bubungad sa atin ang phone itself. Poco M3. Wow. Maganda lang siya, guys. So, nakalagay dito sa ating harapan ang 48 megapixel AI triple camera with stunning night mode, 6,000 milliamperes, high charge cycle battery, meron tong 18 watts na fast charge capacity, and we have here the 6.53 full HD plus display, and gamit niyang chipset ay ang Qualcomm Snapdragon 662. So, maganda naman siya. So, talagang maganda at maasahan natin itong phone na to. Okay? So, ngayon sa totoo lang, hindi ako sanay sa Snapdragon kasi ang phone ko, to be honest with you, since 2014 ay Samsung, and yung variant na nabibili ko ng Samsung simula Samsung S6 Edge Plus ay Exynos yung processor na ginagamit kasi. So, tingnan pa natin ang ibang laman ng box. Okay, so meron tayong USB Type-C na cable, and then yung charger natin, charger brick, ay yung kailangan pa natin adapter, no? Okay, so sinasabi dito na ito ay 18 watts daw. Okay, so nothing else, no more. Wala nang iba pa nakalagay, so wala tayong headset dito sa ating unit. So let's set this aside again. Tingnan natin mabuti kung ano ang nilalaman ng ating phone. Okay, so as you can see, guys, so tanggalin na natin to. Wow, ganda ng kanyang back. Okay, so let's pull this off. Oh. Wow. And wow, yung feel niya sa likod, plastic but somewhat like leather yung feel. And ang problema lang talaga sa mga nakita ko na ring reviews sa ating sa YouTube ay medyo talagang pag hindi mo nilagyan ng protective jelly case or case, ito ay magagasgas talaga tong parting to ng camera module niya. Okay? So, tingnan natin yung mga ports ng ating phone. So, blue yung ating phone. So, we have here sa top, meron tayong infrared blaster, speaker grill, ating headphone jack, and a microphone. Okay? Then, this side, yung ating volume rocker, and ang power button na siya ring nagpo-function as the fingerprint scanner. Okay, dito naman sa bottom, nakikita nyo dyan yung microphone, USB port, and speaker. So kung titingnan natin, guys, may speaker dito, then may speaker din dito. So talaga siguro malakas yung magiging malakas ang sounds nito. Tingnan natin. Then on the other side ay yung ating
SIM card tray. Tingnan natin. Buksan natin siya. So, where's the SIM card tool? So, sundutin natin siya. Okay. Yun. So, wow. As you can see, we have here yan, dalawang SIM card and a micro SD. So, very good. Malaki ang storage plus pwede ka pa makapagdagdag pa ng additional memory for your phone. Okay. So, balik lang natin. Okay. So, put natin at tingnan natin and feel natin kung ano ang experience using Xiaomi.